Galing, oh. Tapa-up point ko, oh. Hola, buenas tardes, mi amigo, mi amiga. Kauwi ko lang ng bahay at sobrang nakakapagod sa trabaho. Actually, walang pasok ngayon pero nakiusap yung sa amo namin sa inventory department na pumasok. Ayan, inabot na kami ng alas 2. Pero ayos lang naman kasi natapos na. At bukas uli. Kahit walang pasok bukas, papasok na naman. Ayos lang yan, basta mababait yung mga amo, okay lang. So, ayan guys, today tinawagan ko si Mami Kuana. Sabi ko sa kanya, Mami Kuana, punta ka dito sa bahay namin at may pupuntahan tayo. Yan. Tapos sabi niya sa akin, bakit saan daw ba pupunta? Sabi ko, tara, pasyal ka ako tayo. Ang sabi niya sa akin, sige, magbibihis lang daw siya. Walang pasok. Takang-taka siya, bakit ko siya inaya? Kasi first time ito na pupunta kami sa hotel dito. At yun nga, gusto kong ipa-experience sa kanya yung kumain sa labas, kumain sa mga mamahaling resto na hindi pa niya na-experience sa tanang buhay niya. Kaya siguro magugulat yun kasi sabi ko sa kasama ko, isasama ko rin yung isang kaibigan ko para tatlo naman kami. Ayan. I'm sure na matutuwa yun dahil ngayon pa lang niya mararanasan yung kumain sa ganung mga resto kasi sa sahod niya hindi talaga enough yun. Kaya ang sabi ko sa kasama ko i-surprise namin si Mami Kuana. So ayan guys, balikan ko kayo mamaya. So ayan guys, kasama na namin si Mami Kuana. Outfit pa siya. Ayan guys. So ayan guys, napunta na kami sa Pan Africa. Yung isa sa magandang hotel dito na bagong tayo lang. So first time lang din namin makakapunta. Kaya ayan, excited. So ayan guys, dito na kami sa Pan Africa. So ito yung bagong tayong hotel dito sa amin. Hola, buenas tardes. So ayan guys, oh. Napakaganda ng view. Tabi ng dagat. Napakasarap ng hangin dito sa taas. Tapat kasi ng dagat. So ayan guys, kakain na kami. So ayan guys yung mga pagkain. Hindi talaga mawawala sa kanila yung mga salad. Aquí les ensaladas, Sí. quesos, postres, helados, panes por ahí. Vale. Gracias. Oh, may mga cake pa. Nahihiya si Mami Kuana, kinakabahan daw siya. Kasi first time niya dito, sabi niya pwede raw bang magpakuha na lang siya ng pagkain sa Nakakatawa naman. Sabi niya, ninenervyos daw siya. Sabi ko, pagka ninenervyos ka, kakain ka lang. Hindi ka naman magbabayad. Ayan. Mama, coger. Coger.
Natawa. Ah, galing oh. Papa-apoy pa oh. So yun guys, kain lang kami. Salad muna. Masarap yung ano nila. Yung potato salad nila. Potato salad na patatas na maraming tuna. Spinach na lasagna. Ayan guys, mayroong nag-comment dati yung pupu daw. Ito raw yun, sabi ni Mami Kuana. Pupu di yuka. Tapos ito, spinach, lasagna, paella. ¿Qué es esto, mama? Esto, Carne? carne, sí. Bola-bola, carne. Ito, spinach. So, local food din yung mga pagkain nila dito. Guys, alam nyo to, ito. Tawag ito karakol. Alam niyo sa atin yung suso na lumalakad. Ito yon yung malalaki. Kinakain dito yan, no? Minsan papakita ko sa inyo. So, mga pagkain... Karakol daw eh. Ayan. So, sa atin di kinakain to. Pero dito, ayan. Ang mga pagkain dito ngayon, ang pagkain pala dito, mga local food din. Ayan. Etong ano nila, spinach na lasagna. Masarap. Wala kang kinuha man, sir? Tapos, eto, hindi ko gusto. Hindi ko gusto to. Balasa. Tapos ayan o, bola-bola nila. Masarap naman. Super para comida. Okay, así. So ayun guys, tikman natin yung pupu. Parang pangit pakinggan, no? Pupu. Pupu na mama? Pupu. Ha? Pupu. Ayan. Kasaba. Fufu de yuca. Fufu de manok. Walang lasa. Iba lasa? Pero ito klase po po. Ano siya? Trigo? Lasang ano? Ano ito klase po po? Hay clase de... Para sang lasang... Kasi siya guys. Hay de maíz, hay de yuca, hay... Esto? de trigo. Esto? Sí. Ah, mix pala to. Merong kasaba, merong mais. Mais. Comida di tambin Nigeria. Nigeria, sí. Ah, pagkain din doon ng mga Nigerian tsaka mga taga-Cameroon. Lasang ano siya eh. Lasang espasol na walang asukal. Doon ang lasa niya. Okay, kasi na. Yung paella nila. Sí, hay plátano. Okay na ma'am. Masarap naman din. Kasi karakol ko na... Kung saan siya? Karakol ko na... Tuberkulo? Itlog. Kung hadi ko tuberkulo? No. Con verduras, no?
Di klase verdura? Tuberculo, uha, No. o espinaka? Snail to guys. Ayan no. Suso, yung malaki sa atin. Yung nakikita natin sa mga kalsada. Oh, yun. Ito yun eh no. Kasi Yung pag umuulan, Kolora. pag umuulan sa atin, tapos makikita nyo ito sa mga kalsada. Ito, kinakain dito yan. Pero hindi ko tinikman. Sabi ni Belgian, hindi raw, iba raw lasa, hindi niya gusto. Hindi ko na rin tinikman. It's okay. Kasi masarap. Itlog. Ah, Este. Kasi, mama, it's okay. Este. Ay, huevo. Huevo. huevos, no? Huevo. Huevo, no? Tapos ito daw soup ng isda raw to, isda. Alis naman, hindi naman malansa. Yan, pa-dessert na sila. Guys, may ganito sa atin, di ba? Ito lasang ano to, macaroons. So ayan, napakaluwang ng hotel na to. Pakita ko sa inyo guys yung ayan, yung hotel na to. And then sa taas yung pinaka-resto niya. Tapos sa kabila may mga spa. So, ayan, sa mga mahilig sa mga plants, mga plantito, plantita. Di ba? Ito yung mahal na halaman sa atin. Oh. Ang gaganda ng mga halaman. Tapos sa loob mayroon butik. Ayan, meron din silang pool. Wala pa rin masyadong tao. Di ba parang solo namin. Sarap pag swimming. Ayan o, nagbabanding si Mami Kuana at si Belgian o, nagpipicture-picture. Picture-picture daw sila. Actually sila ang magnanay. Silang dalawa. Sa susunod guys, ililibot ko naman si Mami Kuana sa isang resto dito na masarap din yung pagkain. Yun, napuntahan na namin to. Ay, napuntahan na namin. Pero ito kasi first time naming kumain dito. Kakaibang halaman to oh. Kung maiuwi lang yan eh. Actually guys, mahilig kaming mga magkakapatid sa halaman.
Kaya pag napunta kayo sa amin sa Pilipinas, sa lugar namin, puro halaman. Ayan, no. Sa kabila mayroong gym. So, 'di ba kahit pa paano, pag walang pasok makapag-relax. Kahit sa hapon. Ang lamig, napakahangin. Ang sarap maglakad-lakad. So ito ang pinuntahan namin. Pan Africa Hotel Boutique and Spa. Ay, nagbabanding sila, oh. Magbabanding yung mga magnanay. Tapos guys, so dito sa amin may ubas. Fresh na ganda ng ubas, oh. May bunga na. Dito lang din sila kumuha ng mga herbs. Ayan yung mint. Nakakatuwa yung ubas, oh. Sa Africa may ubas pala. Tumutubo yung ubas pala dito. Ayan. So ayan guys, dadalawin ko lang yung kapatid ko. Ayan yung kapatid ko. Kamusta na kapatid? So ayun guys, busog na busog kami at nag-enjoy naman si Mami Kwana sa kinain namin. Kaya I'm sure na mauulit-ulit ito kasi marami siyang nakain. So Mami Kwana. Okay, buenas tardes. Estamos aquí comiendo en Hotel Pan Africa. Gracias. Ayan, kumain doon kami sa Pan Africa. So, ayun guys, yun ang video ko for today. Maraming salamat sa lahat ng sa lahat ng subscriber ko na patuloy na nanonood sa aking video. At sa lahat ng hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo sa aking channel. At nang makita nyo naman ang buhay namin dito sa Africa. So, ayun guys, maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Adios.